Hello, good morning po sa inyo mga mamamayan. Ngayong umaga po na to ay magluluto tayo ng lumpiang baka. Ito po ang mga ingredients sa aking lulutuin. Beef na ground beef. Tapos itong gulay na peas and carrots. Yan po. Maglalagay din po ako ng bawang, sibuyas, soy sauce, at saka oyster sauce. Ayan po mga mamamayang ang aking gulay na ilalagay sa aking lumpia na baka. Yan lang po kasi kulang itong nabili namin. Dapat merong yung string beans, tapos yung mga iba-ibang klase ng gulay. Pero pwede ring sariwa ang inyong gagawin. Ilagay po yung beef nyo sa kawali mga mamamayang kasi po itong sa akin ay frozen pa. Tapos nagmamadali ako dahil meron pong umorder ng lumpiang baka. So mamadaliin ko na lang to. Kaya ginanyan ko na lang kahit na frozen. Pwede rin namang lutuin. Ngayon po, hindi na po siya frozen. Lulutuin ko lang po ito. Ayan. Ngayon po mga mamamayang ay patayin po muna natin ang apoy. At tatanggalin ko muna to sa kawali kasi huhugasan ko muna yung kawali saka ko igigisa yung mga gulay. Maglalagay lang po tayo ng olive oil sa ating kawali. Tapos ang gulay po muna ang ating igigisa. Haluin lang po. Ayan po mga mamamayang, patayin ko po muna ang apoy kasi 1 minute lang po nating igigisa ang gulay. Tapos tatanggalin po muna natin to. Para po hindi ma-overcook kasi po medyo luto na itong gulay na frozen. Pagkatapos po ay maglalagay po uli ako ng konting mantika para igisa natin ang sibuyas at ang bawang. Ayan po, dahil medyo bumango na ang ating bawang at sibuyas, pwede ko nang ibalik ang ating beef. Hahaluin lang pong mabuti. Tapos maglalagay lang po ako ng konting suka, mga 1 tablespoon. Ayan po. Pagkatapos po hahaluin po ninyong mabuti ito. Tapos ilagay ko na ang aking toyo. Ayan. Mga 2 tablespoon na toyo. Tapos po hahaluin na rin po ninyo ito. Ayan na po mga mamamayang, dahil luto na ang ating beef, pwede ko nang isunod ang gulay. Tapos hahaluin nyo lang po. Tapos maglalagay rin po ako ng oyster sauce na
2 tablespoon. Tapos po, hahaluin lang po natin. Maglalagay po tayo ng konting ground black pepper. Ayan na po. Tapos naglagay din po ako ng konting asin dahil medyo kulang pa yung alat niya. Ayan po. Hahaluin na po natin. Haluin lang pong mabuti mga mamamayan. Ayan na po, luto na po ito. Pwede na po itong i-wrap pagka malamig na. Pero sa ngayon ay hindi pa pwede dahil mainit pa po siya. So, palalamigin po muna natin. Pagkatapos ay pwede nang ibalot sa wrapper. Tatanggalin na po natin to sa ating kawali para po palamigin. Ayan na po siya mga mamamayan. Sabi ng ating dakilang katulong ay babalutin niya na lang daw po kahit na mainit ito kasi may nag-order nga at mabilisan lang po ang paggawa. So, uumpisahan na po niya ang pagra-wrap nito. Ayan na po mga mamamayang, uumpisahan na pong balutin ng ating dakilang katulong ang lumpia. Ganyan lang po ang pagbalot. Tapos kailangan nyo rin po ng kunting tubig or itlog dahil para pandikit po dyan sa dulo ng inyong mga pangbalot. Ayan na po. Ayan po mga mamamayang ang mga nabalot na ng ating dakilang katulong. Malalaki po ito kasi mahal ang bayad dito sa umorder. Ayan na po mga mamamayang, maglagay po tayo ng mantika sa ating kawali para po maigisa na natin ang ating lumpia or maiprito pala. Paiinitin lang po natin ang ating kawali na may mantika. Ayan na po mga mamamayang, iprito nyo na ang inyong mga lumpia. Ayan na po mga mamamayang, binaliktad na po namin ang aming lumpia. Nag-brown na po ito sa likod. Ayan na po mga mamamayang, malapit nang maluto ang ating lumpiang baka. Ayan po, luto na ang ating lumpiang baka. Tatanggalin na po ito sa ating kawali. Ito na po mga mamamayang, luto na ang ating lumpiang baka. Sana po ay nakuha nyo ang reseping ito at sana'y magustuhan nyo.
Marami pong salamat sa inyong panunood. Ito po ang inyong Ate Mayang na nagsasabing, mabuhay!